Yo! What's up? So ngayon kasama ko ang pinsan ko. Ito nga pala yung part 2 ng airplane. Dito tayo sa gate B. Hiya ako magsalita. Gate B? Burot paluwa. Ba't ayaw? Ba't ayaw? Nasa likod ka? Ba't ako nasa harap? Okay, naglalag po tayo. Lag. Sana ngayon makasurvive na tayo, mamin. No? Ayoko kaya maglaro. Kasi sa last video natin, di tayo nakasurvive. Oh my God. Dali lang kaya survive. Sama ko nga pala si Fitness 14. Ay, Maglaro ng airplane. Sana ngayon makasurvive na tayo. Ba't ako nakaubad? Okay, C5. ako D11. Let's go to C5. Kasi nga, naglalag tayo. C5 tayo. Lalong jowa, elevator eh. Hindi maririnig yung boses natin. Hindi talaga maririnig boses no. So ngayon, shoutout kay Fitness 14. Hindi, konting sound lang. Oh, maririnig yan mga men. Maririnig yan. Yung Aljed Alban. Gusto mo jowa? Kasi first video ko nun, nilakasan ko nga yung sound. Tapos, ang ingay, di marinig yung boses. Pause muna natin. Hindi na kaya. Find your seat daw. Nakaupo na ako. Parang lumilindol mga men ah. Oh, tibay ni Fitness 14, no? Nakatayo pa habang nalindol. Sa loob. Okay na. Thank you for your Pwede na tao. cooperation. Nalindol pa rin mga men. Ang dagdag yan. Pero mga flashlight. Walang flashlight. Sana di tayo nalason sa sa sandwich niya. Di naman kasi Hindi ko ako kakainin yung sandwich. di naman kasi ako Ba't yung dalawang babae same hair sila? Ang ginagawa mo dun? So ngayon, mga 2 beses na ako nakasurvive dito. Kaya naging You mean 5? Oh, si Super Sister pala. hanap. Naglalag tayo. Meron ako sandwich dito. Gusto mo? No. Why you don't like? Let's hanap-hanap. Anong hanap ko? Hanapin natin yung bag ni Ang Super hirap maghanap sa laptop. Sister ba yan? Di ko alam. Super Sister. Ang gulo. Bilisan natin, baka mamamatay siya. Okay, ito nakita ako mga men. Okay. Nakita ko. Diba napakagaling ko mga men? Isa na talaga akong gamer. Di wow. Ba't kapag talon ka nga, Jared? Talon ka. Oh, lumilipad ka. Okay, dito na tayo agad para makasurvive na agad tayo. Excited mo naman? Carlo wala. Kasi, Tatagal yan lalo. wait lang, pause muna natin para mabilisan na. So ngayon, gabi na mga men. Dito na ata lalabas. Yabang mo Pupunta ko naman. Saudi. Dito na ata lalabas ang halimaw, mga men. Tingin tayo sa mga Yabang, yabang. Tingin tayo sa wing, sa right wing. Hindi ko Oo nga, nangiti. right wing. Punta ako sa right wing. Tapos papatayin ko yung sarili ko. Para hindi wala nang kasama si Jared. Yabang talaga. Alam ko naman kung paano maka-survive dito. Alam ko na. Yun na. Nakita nyo ba yun sa window? Ang hirap maglaro sa laptop. Kulay red yung mata niya mga men, oh. Nga. Wala. Ayun o. Bawal buong Nasa right wing. Oo nga, nakakatakot yan mga men. Dito nga ako para mas malayo ang aking. Joke lang. Sana ngayon makasurvive na tayo. Hindi ka na survive. Sorry, I don't wanna say that cool.
Para nalindol na What's the naman. name of the monster? Are those snakes na? May lalakas na bong? Batang meron bang Snakes ba yan? Mga uod yan, mga men. meron bang umiilaw na ano? Meron bang umiilaw na Oo nga, sa no? Tagalog ng snake? Uod na nailaw. Ahas na nailaw. Ahas. Parang yung isip ko sasabihin ko, asas. Ahas na nailaw, mga men na kulay red. Ano yan? May ilaw. Wait lang, hanapin yun ng bukas. Ayun, dun sa ano, hindi Jared. Dito. Ikaw muna. Ah! Yes! Nakapasok tayo, mga men. Oh, Yes, ang tibay ko, no? tibay mo, men. Yan na. Mga men. Gichangi ako, mag-gichangi ako. Mga kahuni. Mga Spoiler. kahuni. Spoiler po. May lalabas po na oxygen. Oh. And the six hanggang. Thank God. Sana wala akong bomba sa harap ng Oo nga, katawan. sana ako din, hindi ako malagyan ng bomba, Sana si mga Super men. Sister Ngayon yung naman. lalagyan. Tatabi lang ngayon yan. Hindi quit agad. Super. Sana, makano na. Is the power. If the power is back up. Oh my God, the bad news is that we are losing a significant amount of oxygen. Oxygen mask will drop. Hindi, sana sa ano ko. Oh shoot. Kulang. Gay, okay lang yan. Yay! Oh, Meron tayong mas. sana ikaw, Yay! ikaw may bomba. Yay! Sana ikaw may bomba. No. Ate. Namatay si Supergirl. Namatay siya. Ang dalawa. Dapat nag-join si Miggy para mahutay si Miggy. Pambal? Okay. Abuti nakuha mo. Gay, papasok ko yung timbasa kanina. Wait lang. Linis muna sila ba? Yan. Tagal. Sayang message. Dapat yung bahay dinidisinfect. Yay! Ha? Tsaka sila, sama na sila. No! Hindi ako dapat. Let's Nang teteng, muntik na ako. let's Dami find mo the alam. scissor. Ba't gray ako? Gray ako? Let's Dami find mo the alam. scissor. Scissor. Custom lang, papalit ka pa ako. Let's Dami kill mo alam. this love. Ano kayang cable kakat mo? Sino mama? Red? R is for red. I found a pair of scissors. Wala kayo gumalaw, Which mag-win na cable tayo. should I cut? Ikaw? Red. Red. I will cut the red cable. Kinakabahan tayo, mga men. Kinakabahan na ako. No! Ang minute pa. Sumabog po siya. So, ending tayo, mga men. Wala na ako kasama. Sige, manok ka eh. No. Mamaya tol, di pa ako nakakain. Nasaan na ba yung mga crew? What's the crew? I found the crew. I found them. Magulit yung mga yan, ba't di tayo nagalaw? Yes na pa. Nahanap po natin ang code. Open na yung door, mami. Open na. Wala. Creation namin.
Oh no. Di na naman kasali si Carlo. Yes. Daldal nitong creature na to, mga men. Yabang ang putang. Daming alam. Daldal nitong creature. Oo na, mga men. Alam ko na yan, mga men. Sana mawala na siya. Time to die daw. Tatalo maban yan eh. Paster, mga men. Paster mo. Paster. Siyempre, burat ka eh. Yun na. Papasok na tayo sa loob. Yun. Lapit natin. Naglalag. Kasi nalindol. Nahuhulog ang Sino na plane. susuka? Buntis ata yun eh. The plane is falling. Dito kaya tayo magsimula. Para siyang nalindol. Hold na kita, Tot. Basta subo mo muna to. Okay, punta ka dito. Tapat ng bahay namin. Lahat. Bahaw ng bahay yun. Sabihin sa inyo na mayroong baho dito. Gago ka talaga, Jay. Kailangan natin mabilisan. Sabi mo. Wala pa rin. Mga men. Matatalo tayo. Saan? Daming tao. Kiminatani kasi na. Tawa. Yes! Nahanap natin, mga men! Nakaka-survive tayo! Woo! Woo! Crazy flight! Matakot kayo kay Burak. Hello? Tututututuk! Hindi ko pa. Tututututuk! Okay. Yes, we are okay. Wala, tol. Oh my god. Oh no, it is back. Yes, tayo lang nakasurvive.
Ako open mic ba yan? Babalik pa daw siya. My God. Yes, nanalo tayo mga men. Ito na yung part 2 ng ating airplane. So, yun lang guys. Don't forget to like, comment, share all your day. At higit sa lahat nakasubscribe ah. Start! Comment lang kayo. Tayo, yatot! Comment lang kayo.